habang yung isang kamay ko nasa manibela, yung kamay ko na kinuha niya, inilagay niya dun sa niya. Malaki ba yung kargada? Masasabi ko na parang siguro pag pinasok niya yon, matatawag ko lahat ng santo. Siya yung first ko. Isa siyang varsity player ng Adamton. Anong year niya na? First year college? Senior high. Senior high? Uy, tumutugan ng senior high ah. O, hindi naman ako yung tumuhog. Ako nga yung tinuhog. Okay, so naging jowa mo na siya at may nangyari sa inyo dun sa condo mo. Kwento ba naman kami? Anong nangyari? So nag-kiss kami. Kinalikan ko yung katawan niya. Bababa sa batuta niya. Kinain mo? Yes, Titangelo. Alam mo yung napapaliyad siya sa sarap. Hanggang sa gusto niyang ipasok sa kuweba ng kawalan, pero hindi ako pumayag. Nung sinubo ko na siya, yung bibig ko hirap na eh. How much more yung kuweba ko? Sakit siguro nun, kasi nga ang laki. Alam mo yung malaki na mataba, Oo, iba yung mahaba sa mataba eh. Kapag ang mga mahaba wala, mas okay yung mga matataba talaga. hanggang sa pumutok na nga po ang bulkan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.